Sorry anak, tadi ka kabailan apagbasain. Anya? Awan ti maited ko apagbayad mo. Yung pagribay ngayon timang pabasa kanya. Wen, ngem anya nga rin ti mabaling ko ket labandera aklaeng. Kasano nga rudan ti arapaap ko, nanang? Sorry anak ko. Ngimkit ko ti agbasa, nanang. Kahit ko unay. Pagkasaritaan ni Cazandra Labandera, the best letter of the month of January. It is Dear Manong Nemy, the movie. Ada itong nababang pelikula kung isagot ka na kayo di Nemars Entertainment Production Center iti Nemars Studio. Pakanda makasempatkin ka abag na kasawain na ka. Asa mo Mar, di maichan niya ka bakna. Ako nakita na kita. Napintas ka, friend! Tanang dito yung sumbuti ka na ng pinana. Anak, haan mo ang buming kahati ko pa. Saan ka agbali na agong?